At sa panahon ngayon na kung saan ang hirap ng makahanap ng genuine na tao, ang hirap magka-jowa na kung saan talaga nga namang tatagal, ang hirap sumugal sa taong hindi ka naman sigurado at ang hirap sumugal lalo na kung sa'yo ang problema. Hoy! Hoy, totoo yan ha. Minsan ang dami mong napupuna sa ibang tao pero at the end of the day, ang problema, ang pagkakamali, ang pangit na ugali nang gagaling sa'yo. Mahal. Ano yung sa'yo? Kim Chino Emnida. Ay, shit na naman ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, napanapin mo. Ako po to si DJ Kim Chino. Makakasama ko 69 tayo. 6 to 9 p.m. O yan, napapadalas na talaga nga namang sabi nyo kapag nakikita nyo sa public si DJ Kim Chino. Diba ikaw yung ka-69 ko gabi-gabi? 6 to 9 p.m. Gabi-gabi. 6 to 9 p.m. Ako ang iyong makakasama kung ikaw ay nagdadrive ngayon, kung ikaw ay nata-traffic, katulad ni Kim Chino, ng traffic ako kanina. Mahal, ang daming truck dito sa Rojas Boulevard na to. Dumaan kasi ako sa pier. Oo, tapos umulan pa, tapos sumisingit pa tong mga motor na to. Hindi. At the end of the day, ang mahalaga ay talaga nga namang si Kim Chino ay hindi na high blood. Hindi na high blood and at the same time safe naman nakarating ng office. Kaya napapakinggan nyo ko ngayon. Diba? Minsan ayusin nyo lang yung mindset nyo kapag ikaw ay nagdadrive, ikaw ay nasa kalsada. Ayusin nyo lang yung mindset nyo. Huwag kayo masyadong mairita, huwag kayong magmura, ano pa ba? Huwag kayong gumamit ng dahas. Diba? So ayusin lang yung mindset natin. Ganyan din sa pag-ibig o pagpasok sa relasyon. Dapat ayusin mo muna yung sarili mo bago ka lumande o jumowa. Diba? Kaya tonight sa ating Chinitox, mahal, usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa muna si DJ Kim Chino. Ibibigay ko ang mga dapat mong ayusin sa sarili mo bago ka magjowa. Take note mo to Unang-una, mahal, ayusin mo yang body clock mo. Uy, napaka-basic niyan pero alam nyo, nandyan din kasi dumidepende ang productivity ng tao. So, merong study, may study, na kung saan kapag ang tao ay mas maaga nagigising, mas productive daw sila. Ikaw, na wala ka naman jowa, ang problema sa'yo, lagi kang napupuyat, kakascroll, wala ka namang jowa. Diba? Usually yung mga puyat ngayon ay talaga nga naman kung hindi kinikilig sa K-drama, kung hindi puro scroll sa Facebook, sa TikTok, ay nako, nga, and at the same time puyat. Diba? Kaya kayo dyan, kung gusto nyo magka-jowa, ayusin nyo muna yung body clock nyo para kapag lalandi kayo, full of energy. Ano pa, para at least productive ka at nakakapag-isip ka ng tama, nakakalandi ka ng tama. Alam mo yung mga sinasabi mo, paano yan kung yung type mo or yung crush mo ay talaga nga namang early bird o di kaya maaga natutulog. So might as well, agahan mo rin ng tulog para kung lalandi ka man, at least masasabi natin, you are a top performer. Huy! Ayusin ang body clock bago magjowa, okay? Mahalaga yan. Si Kim Chino, I'm working on it. Medyo puyat pa rin ako kaka-Mobile Legends, pero gagawan ko ng paraan since gusto ko na rin talaga magka-jowa. Aagahan ko na matulog para kinabukasan may energy akong lumandi kay crush. Siya. Balik na muna tayo sa ating rock-rockan music. Huwag ka mag-alala, hanggang 9 p.m. pa naman si Kim Chino at dito ka lang sa istasyon na puno ng pagmamahal tapos meron pang masarap na DJ. 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!